ibabalik ko lang. Kung maibabalik ko lang. Ikaw din. Kung maibabalik ko lang. Hey, what's up, Mama Meg? Welcome back to our channel for our new episode. Click the subscribe button And hit the notification bell. and hit the notification bell. Ding, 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 ding. Wow. So today, we're gonna do another challenge. Di mo ka mo English, oy! And it's called R&B Challenge! So, karon ako ning mahunong na ano yung pinakalit. Mangulba. kaya nagpa-sound trip may dere o kuan kana mga R&B nga mga songs. I miss you so much and I don't know what to say. It's like Brian McKnight, Boyz II Men, Yay. mga Nina, Mariah Carey, and so on. Talagang mga kulot-kulot. Hindi lahat ng Adunalin mo na yung mukha, oy. Di lahat ng magaganda ay So, sa dili magdugay ato ng Sugdan. sugdan mano. With the fire ado. Let's Let's start now. Go, let's! Sige. So, song number 1. So, ito. Kadaw gato net, hanani siya. Kung maibabalik ko lang. Kung maibabalik ko lang. Ikaw din. Kung maibabalik ko lang. Balik. Kung maibabalik ko lang. Hinta ka mauna. Number 2. Kansin po nila. Okay, ako na. Ang dating ikot ng mundo. Ang dating ikot ng mundo. Ang dating ikot ng mundo. Okay. Ang dating ikot ng mundo. So, dahil na pagkakanta. Kani. Dive by Ed Sheeran. Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Maybe I came on too strong. Maybe I came on too strong. Maybe I've waited too long. Sige, magsura na. Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Ikaw, Nech. Next na lang, ha? Too long, Ay. Balik. too long. Maybe I Maybe Next song is 6812 by Brian McKnight, pero revive ni Kel Pangilinan. Where is the good in
Tell me why. Tell me why. Tell me why. Tell me why. Go. Tell me why. Tell me why. Mga Tagalog para makarelate sa chitness. Wala na akong So, di malayo ng vlog. Karoon na akong manghod na pabadlong. Sayang kayo mo hang kuan day kanang off shoulder day di tam dayon. It's okay. Okay kayo. Ano kaya? Tamis kaya. Hey. Ano ka on say? So hello. Magkita atong Orokansay. Yung go. Pwede matutuwasan rin ko ako lang mga mili ha. Go let's. Someday ha. Go let's. Cause someday. Cause someday. Someday. Andyan ka na naman, ba't di ko maiwasan? Andyan ka na naman, ba't di ko maiwasan? Maiwasan. Maiwasan. Nandyan ka na naman, madi ko maiwasan. Mimi, yeah, yeah. Ikaw. Mimi, yeah. Mimi, Akin ka na lang, akin ka na lang. Akin ka na lang. Akin ka na lang. akin ka na lang, akin ka na lang. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa. Kapag naaalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa. Na magkasama tayong dalawa. Tanis, mag-outro na Tanis. Mag-outro na ta. Okay. So, that's it mga Meg. Okay. So, ma-order ito tanan, no? Nya wala may panahon, mangitag kanta. Sumawa na to siya, no? So, oy, sunay sayaw. So, next, tabunin na ang camera mo. Ano nakage? Bye-bye and see you our next vlog. Yeah, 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 yeah.